back, mga kalamang isa, Tauri Bay. So, human akong order karon mga lods. Order rin siya mga lods sa Dika Homes. Sa piece Black 5. Piece 99 yun siya. So, at to, karon ako i-deliver mga lods. Sa 23. Muna akong sunod mga lods. Ako'y nagawa na gamit. Kaya, bangko. Muna akong display mga lods. Ano ko stainless na box. Order ko na siya mga lods. Kani akong stainless na mga strap mga lods. 500 mga lods. Stainless na topan, mouse strap. Inita mga lods, pero mga alas 12 ano na. Nandun. Hindi kayo mga lods, stainless. Stainless sa mga strap.